Welder sa Kalasyaw, Pangasinan na kuryente patay. Tutukan sa report. Hirap pa rin matanggap ni Aling Elvira ang pagkamatay ng 29 anyos na anak na si Melvin Mendova. Isang welder si Melvin at nasawi matapos aksidenteng mahawakan ang handle ng welding machine na may rod. Ayon sa pulisya, nagkataon na walang suot na protective gear ang biktima ng maaksidente. Prior to the incident, parang nag-break time sila, sinits off yung breaker, tapos nagtanggal ng gloves, nagtanggal ng damit. After nag-switch on na yung granting the victim na tumayo siya at yun na. Nakita namin sa katawan niya, talagang dumikit talaga yung kuryente dito niya. Kasalukuyang nagtatrabaho sa isang building site sa Kalasyaw, Pangasinan ang biktima. Doon sa pinagtatrabahoan niya, sabi nila tutulong daw sila. Kung yung mga welders na para maiwasan natin yung ganong insidente, dapat always magsuot ng protective gear. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.